Pinoy Bus Driver TV Philippines. Pog si Tatay. Kami ko Pugset, malapit na tayo palis. Kami na tayo dito sa Circle na Quezon City. Tatay! Tayo balik lang tayo sa ating ruta. Let's Bilbar. Tayo magkilala ito. Mindanao yan, Bilbar. Lahat sa Banbaran. Banbaran. Tagadabaw pala ito. Tagadabaw pala. Shout out sa mga Tagadabaw. Bahay ka, panak ni Bilbar. Meron rin pa ako na Pugset, pabalik na tayo ng Litex naman. ipag-i-stay ng mga 2,000 Chinese na darating. Kaya nakuha kong building. Ma'am, ano tingin niyo dyan? Pwede po ba ako magtanong ng follow-up questions? Doon ba sa Alas 8, Coronel City ng umaga. operations ng GMA or are there other areas, Diego, na pinagtatrabahuan nitong mga Chinese nationals dito? Other area po, parang naging ano lang po yan, naging office po eh. Okay na! Na ano ng mga Chinese dito sa mag-uusap po sir. Okay. Tapos kaya pupuntahan po namin yung mga ibang mas po ng mga building. So, branches, ano yung mga Kalating. branches? Mga opisina din ba sila? Or anong klaseng mga structure or buildings itong mga other offices? Meron po kasi mga building na madalas nandun po sa mga, andun na po yung mga computer. Tapos yung iba po, yung mga illegal na po, nasa loob ng hotel na lang po yan. Kaya hindi po mahuli po iba dahil cellphone na lang po ang gamit nila. Sir Ben, that's already a red flag siguro na masasabi natin if they are working in hotels and in different areas because supposedly a company has one area, one or two areas that yun po yung rehistrado nila na opisina. But if they are working in numerous locations, that's something siguro that we need to look into also. May mga hotel na doon na nagtatrabaho, doon na natutulog, doon na sila, parang doon na lang ang kalang workstay, doon sila nakatala. Doon na po nag-stay mga anim, ito mga madalang Durabox na puno ng cellphone po. Durabox po ng cellphone. Yes, sir. Binibisita ba ni alias Rico yung mga lugar na kung saan kalat-kalat yung sinasabing Pogo operations nila? Yes, sir. Umiikot po kami. Okay, so ibig sabihin, yung opisina na nakita mo dyan, parang opisina lang yan, pero walang operations ng Pogo dyan, parang sa mga bisita lang yan. Yes, sir. Unti-unti niya sinasabi, kalat-kalat sila. Kaya hindi siya Pogo kahit may alagad ng batas. Eh kung kalat-kalat, hindi mo makukuha isang location lang sa daming location. Very doubtful po siguro, to put it lightly, yung kwento po na ganito mga pooling operation. And siguro, Diego, it would be very helpful kung bibigyan mo kami ng idea kung ilan ba itong mga involved na Chinese nationals dun sa each area para may sisimulan tayo ng investigation natin. Kasi this is very crucial entities of work operations, mga nakatago po. Mahirap talagang makita yan dahil tago. But through your help, yung mga kagaya mga concerned citizens, malaki po yung naitutulong ninyo sa immigration. Mag-iba dyan ang nangyayari. Mas maganda siguro para may mailambak sa atin yung informasyon dito na nasa mga tigo o sa mga dito. Isa lang sa linya telepono si alias Andrea. Magandang hapon sa'yo. Hello po. Hi Andrea. Can you hear me Andrea? Yes po. Ilan ba ang
Martin yung mga pagkakusip. Martin 7. Ano dyan yung mga trade? Approximation. 50, mahigit po siya na. Mga ganun. Mga 50% po. At yung sabi mo meron iba't ibang mga areas kung saan nagkakaroon sila ng Wala kang sniper mo activities. ba? Yung iba po kasi hindi na po kami sinasama, pero yung mga kabisado lang po namin isa Kaya kaya dito sa Commonwealth. Kasi may sniper dito minsan. Malapit lang din naman po. Kapag po kasi nag-uusap na po sila, sa mismong VIP room na po kasi hanggang labas lang po kami. Pero may operations din sila. Sniper, nakaparil. Operations doon. Yes po, meron na po. Kasi po parang ayaw po talaga nilang parinig sa amin hanggang ano lang po kami. Parang ipapakuha po silang mga gamit, ganyan, papel, papel po. Nagpapapuntahan kasi mahalagang impormasyon to. Pinapa-validate ngayon ng Bureau of Immigration. Tapos lang ng pandemic, meron po kami yung puntahan. Ay, sinabi na yaro na sila doon maglalagay ng mga bagong mga computer, andun na po yung mga equipment. Kasi po mga po na-painas na po may video po ako. Operations natin. Hindi ko po matanda, 4 months na po kami dyan eh. Pero bago kayo pumasok, nag-ooperate din sila. Meron na po, parang may mga napagsabit po sa Jacob, bukod dun sa gaming, sabi mo sa online gaming, do you think may mga operations itong mga ito? You know, kung meron mga phishing activities o di kaya mga scamming activities na involved dito sa ganitong operations nila? medyo wala na po video sa Wala siya pagsisikir lang. Nakatingin lagi doon sa kanyang VIP. Ate Sandra yan. Diyan ka ba? Opo, opo. Yan ang doctors. Maaaring makakatulong kayo sa mga informasyon kasi ayan, ipapavalidate pa ng immigration. Opo. Basta po, ang nasabi po kasi sa amin is opo po talaga sa kuya sa kanina, yung pong sa junket sa hotel. Tsaka po yung madalas po pinupuntahan po kasi ni Sir Rico is yung sa Fontana Park. Nahuli ng lito. Meron po siyang parang Lito yun. Hindi na po Lito. kasi alam sila po yung mga kausap nila kasi dito kami pinapapasok. Pero halos Chinese po. Para sa atin ay kung ano pa man ang ginagawa dito sa Hindi nanguli ng sa amin, ay bibigay na natin. may ulis yun. Mas kulang. Sundan. We will leave it there kasi mabababunin niyo yan. Also, nagpapasalamat po ako because this is an opportunity na discover po tayo nitong mga illegal aliens na ito na maaaring nagtatago. Merong mga overpopulation sa kung saan Dito, Lazaro. Jenny and also yung ating ibang witnesses and complainants. Malaking Teresa tulong po Santiago. yung sinasabi para mahuli po natin itong mga illegal aliens na ito. And makakaasa po kayo kahit ano po yung maging resolution ng kanilang labor issue ay ito po immigration issues na to ay Immigration tututupan po na natin at iimbestigahan po talaga natin kung ang mga empleyado po ba ito ay nagtatrabaho here legally and yung mga kababayan naman po natin we are asking po for your help. Mahalaga po yung information na yan ipapalitan po sa amin. Pwede pong anonymous information kung kayo po ay natatakot at kinakabahan na ibahagi po ang inyong identity. Pwede po kayo magpadala ng anonymous Arce, information Marma. sa amin. And naaktuhan po natin to dahil talagang isa po sa mga goals ni Commissioner Tansinko, pa-assume lamang niya po, is talagang linisin, ubusin po lahat ng mga illegal aliens na nandito po sa loob ng bansa at paalisin na po para masigurado po natin na maayos po at yung mga hitimo na mga nagpagsasabi dito ng mga foreign national ay hindi na po nag-aagam-agam because yung mga illegals ay dyan nagpaalis may- na ng bansa. Itong mga illegal aliens na nandito sa atin, subject for deportation at ilan rin nag-aantay. Talk to us, Dito. Tell us more about this. Yes, currently po meron tayong St. Peter mo, St. 370 Peter. plus po na for deportation, ready for deportation po ito. Ang inaantay na lang po natin is ang kanilang mga NBI clearance and yung travel document from their embassy. Hopefully po in the next few weeks, makompleto na po yan. Once we have that, we can implement the Hanapin si deportation. Sakuragi. Apart po sa Salamat po. dyan, meron pong 48,000 plus na marami
yes, na mga foreign nationals po that are Diyan tayo sa lugar nyo, sa Diwan, may kumusot. to leave, cancel na po ang kanilang visa kahit valid po yung visa kasi usually mga 3 years po ang validity ng visa. If they are not working anymore for a legitimate company with the proper licenses, then they are still considered illegal aliens. So ang mga visa po nila, cancel na Yan, sa po. kanan. They have 59 Pwede days rin, to baka. leave the country voluntarily. If they do not leave the country, then we initiate deportation proceedings. Alien. Salamat tayo sa mga pagbilang. Ano yan? Secured immigration for all ng Ganapures. And that we can be partner pagdating ito. Dami nagtatago sa probinsya yung iba. May kinakailangan para pagsasagot. Sa kalit na lang ng pangalan. Ito po, ang isang mga masusubukan. Hashtag, kinabitan mo. Meet and Live was brought to you by TCNI, Divergent Concepts Marketing Incorporated, the exclusive countrywide and worldwide distributor of King's Premium 825ml, Walang Pait, San Miguel Corporation, Healthy Tropics Philippine Mangosteen Coffee, Orange Blue Hydro Green Gas Citrus Orange Drink Mix, SMD Smooth and Good Guy. Batasan. Dahil dito ron. Malugod na pagbati sa ating magigiting na lingkod bayan. Narito ang mga itinanghal na semi-finalist ng 2022 Search for Outstanding Government Workers ng Civil Service Commission para sa kanilang natatanging serbisyo at kontribusyon sa bayan. Ang BTV ay taus-pusong sumasaludo sa inyo. Disaster Management. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng isang kalahating araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Pilipinas. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na Dito rin madadaanan ng na ulit nyo. ang tamang lakas ng hangin at posibleng DSWD, saka 24 oras. Pinapayuhan ang lahat na Civil Service Commission. ang kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala rin pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 10 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mababang lugar. Batasan. Batasan. Ito yung Batasan Hills National High School. Ang susunod na programa Belmonte Hall. rated PG. Ito ay nangangailangan Oy, natulog. ay ng magulang para sa mga batang manonood. Good morning, yan. Magandang umaga po sa ating lahat. Anong araw? Anong araw no? Miyerkules. Ala gagawin.
buksit. Yan lang, ano, yan lang yung, May tuyo pa ba tayo doon buksit? pero pa, dalawa. Sigurado ka? Yan ang ano sa kanan yung si Bells. Service Commission. Diyan tayo puparking mamaya. Yan, nagparking sa bus. Diyan tayo magsasaing ni Gugsit. Saing naman tayo. Kayo dyan ang marami. Diyan nga kami sa Disdebuli dati. Oo. Kaso, haba kasi ng pila minsan. Ito na yung DSWD. Kaya Yung pinagawang building. sa kanan. Meron sa kaliwa. Construction. Sa, ano yan. Kaya yung mga private na taga-opisina dyan lang pumunta. Kaya pinalis ko yung Nilabas doon. Oo. Ano yung sa kaliwa daw? Kasi sinira ka na yung building ko sa may. Nirepair, nagawa ni Tulpo. Ito ang House of Representatives. North Gate. Yeah, mantinado. Sa kaliwa. Ay, nagpasaway ba ito? Ayun pala yung bilangan nila doon. Nagpa-stop na ito. Shoutout sa nagtatraffic ng Gugsit. Sa mga dipos. Ayan, sa kaliwa ni Gugsit. Sa kaliwa na yan. Yung gate na yan. House of Representatives. North Gate yan. Buti pa yung aso marunong tumawid. Oo, sa tawiranan siya eh. Nagpedestrian din siya. Yung tao hindi marunong tumawid no? Kaya nga eh, masama na lang ako. Hindi, marunong. Sobrang galing nga eh. Sobrang galing ang tao mo. Kahit saan pwede. Kaso, doon talaga siya pero hindi siya magasagasaan kasi aso daw siya eh. Oo. Kaya sabi ko na hindi lahat ng Laki ng kaso mo doon pag masagasaan mo. hindi lahat ng dumadaan sa Tawiranan pedestrian yun. ay tao. May aso din. May aso rin. Parang ano lang yun, no? Hindi lahat ng gumagarahe sa ano, sa garahe ay kotse. May aso rin. Sabi ng aso, subukan mo ako. Sa gasaan. Sa tawiranan ng tao Sa ito. tawiran ako. Huwag niyo sabihin na aso ako. Tawiranan pa rin ito. Sa tamang lugar siya. Ang cute ng mga picture na eh. Kasi mas skill, no? Hindi, Para sa mga tao. Naka-vlog yung Mabuti pa siya, marunong tumawid na sa pedestrian. Ang tao. Sisiteng, mabuti pa yung aso kaya nandun sa tawiranan ng tao. Ano, Teng? Ang tao hindi marunong tumawid sa tawiranan ng tao. O, tila o. Ilong ka ba to? Ilong ka to? Ilong ka ba to? Maayos pa ang aso. Ang tao, ugaling aso. Ilong ka? Ilong ka? Nga kao. Ilong ka? Hindi ikaw. Why git? Why man git? Diretso tayo dulo, Teng. Tukaw daw, tukaw. Why man git? Ang ating tubig pug sila din. Daanan natin doon. Why man git ang tubig? Doon. Again ba yun? Hmm. Di, doon na tayo sa ano to? Sa Alitex to. Good morning sa mga kababayan kong Ilonggo git. Sige po, wala pong ano man sa inyong lahat. Yes po. Salamat po.